Yan guys, may bunga na yung talong natin guys. Dito pa lang, ayan oh. Ang haba. Hanap pa tayo rito. Pa guys oh, nasa baba lang guys. Harvestin na natin yan. Meron pa ditong maliit. Ito may malaki na rito guys oh. Taba oh. Ito pa. Ito meron ditong nabulok. Ayan. Nabulok siya guys. Ganyan yan kapag maraming dahon, dapat inaalisan. Kasi nagtatago yung mga insekto dyan. Pag nagutom, dyan nakakain. Guys. Oh. Yan guys. Taba. Guys, pwede na. Sampa. Ayun. May isa pa rito. Isa. Ito may dalawa. Ayan guys. Dalawa. Yan, may maliliit pa. Yan pang maliit. Ang daming bulaklak guys. Ayan, may bulok na naman oh. Ayan, meron na naman guys. Bunga rito, liit. So meron pa. Pahabol. Isa, maliit lang. Ayan guys yung ano natin. Yung ano, kukunin na natin mga matataba. Ang daming bulaklak guys oh. Bulaklak. Yan guys, madami tayong nakuha guys. Pang ulam guys. May ulam na naman tayo, torta at saka pritong talong ang gagawin natin dito guys. Yan guys, sariwang gulay, kakapitas lang guys. May ulam na naman kami guys. So yun guys, uuwi na tayo guys. Ito yung mga nakuha natin. Binalot natin sa dahon. Yan, madami-daming ulam na din to guys. Masarap to guys, ano, tortang talong guys. Lutong ano, tortang talong guys, masarap to.